Kumakailan ay nilunsad sa bayan ng Malasiking kauna-unang online payment ng real properties at business taxes sa lalawigan ng Pangasinan na inaasahang mag-aangat sa ekonomiya ng lugar. Positibo si Malasiki Mayor Noel Anthony M.S. Ladi na papabilis na ang koleksyon ng real properties at business taxes sa kanyang bayan. Ngayong maaari na magbayad ang mga nasasakupan nito sa kanilang buwis kahit malayo man sa kanilang lugar. Ito ay sa pamamagitan ng paggamit ng online services ng bayan ng Malasiki na matatagpuan sa kanilang Facebook page. So, hindi na sila mahirapan. Those that are coming from different places, from abroad, they don't have to go here and spend less. They are very much busy. At siguro magkakaroon na ng yearly na pagbabayad nila, hindi yung sa Pangasinan, bagada atipon niya yan, accounts nila, mga arrears nila. Ayon kay Heslani, layunin ng online services ng Malasiki ang paglago ng kanilang kita sa pamamagitan ng koleksyon ng buwis upang mapondohan ang pangangailangan ng kanilang bayan sa health services, social services at pagkakaroon ng tamang kawani sa pamahalaan. Particular na rito ang pangangailangan ng mga psychologists upang matugunan ang problema ng mental illness sa mga nasasakupan nito. With the help of our community, pagbabayad ng taxes, ay mas lalo nating mabibigyan ng pansin ang lahat ng aspeto ng ating gobyerno dito. Maging sa health services, maging sa lahat ng bagay, social services, pagkakaroon ng mga tamang tao. Wala tayong psychologist. I would like that we will have a psychologist dito to help those people who have some medical, mental problems. Samantala, masaya at mapalad si Marieta Di Dacanay, CEO ng Lexus Technologies Inc. dahil naging bahagi ang kumpanya nila sa LGU Development at inadapt-an niya ng pamahalaan ang kanilang paspas permit online services. Lalo na po ngayon na kailangan mong talagang mag-digitalization because of the napataas at policy din ni BBM na dapat we will go on to digitalization. Yun po yun. Kasi yun na yung yun na yung trend natin ngayon eh. Kailangan mo nang i-adapt for yung ating bansa ay umangat din through technology. Malaking tulong para kay Catherine Mejia, Assistant Treasurer ng Malasiki, ang inilunsad na online service para sa dagdag koleksyon, particular na sa mga babayang nais magbayad mula sa ibang bansa. Nilinaw naman ni Mejia na mananatili pa rin ang serbisyo nila sa opisina sa kabila ng pagbubukas ng kanilang online services. Pwedeng online, pwede naman po silang pumunta anytime po sa opisina namin. Hindi po kami aalis, yung mga nagtatax campaign lang po sa mga barabarangay ang umaalis, pero anytime po may naiiwan po sa aming opisina. Maliban sa pagbayad ng buwis, available rin sa online services ng Malasiki ang business renewal at sa mga nais magbukas ng negosyo. Hinikayat naman ni Mayor Eslani ang mga kababayan nito sa Malasiki na bumisita sa kanilang Pinabli Malasiki Facebook page para sa hakbang kung paano magbayad ng buwis na mag-renew ng business o mag-apply ng bagong negosyo online. Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, J. Miguel Mendoza, SMNI News, North Luzon.